ang buhay, di nakaano ka. Hindi man nakaano. Hindi nakaano yung ano, number. Ayan. Ang birang buhay. Ayan, at si Chinchin may ano, may visa offering. At ang nag-utos, alam ko na ang may akda. So ito ay ano, hindi naman talaga siya totally nagaling sa bilihan. Kasi yung pagkakatali, oh. Hindi man nakagala yan, kuya. May something to sa loob. Siyan po natin. Ilain mo lang, kuya, yung ano. May something to sa loob. Million dyan, kuya. Dito sa vlog ko tol. At may tanong si Vince kanina. Doon makikita niyo lang sa vlog niya. Tol, ito tol. Hindi to. Dil Vince. Ang tanong ko dito, di ba may asawa ka na? Ang tanong ko dito tol, ano sa parte ng asawa mo na tagal yun na nagsama na di mo pa nahawakan? Mahawakan mo man, tatapikin ka. Di nga! Totoo to! Oo. Hindi yun! Anong parte ng katawan ng asawa mo na di mo pa nahawakan? Pwede mong hawakan pero tatapikin ka. Ha? Parte ng katawan. Oo. Nagsimula sa... Wala, simula. Oo. Ha? Alam mo sa parte ng katawan niya, Kamay. hindi tatapikin ka. Hindi mo pa nahawakan pero tatapikin ka sa masakit. Kamay nga. Hindi. Kamay nga. Hindi. Oh, yan matibay na ano yan. Wala na iba. Kamay nga, kamay. Ikaw Kuya Arnel. Ay, turog. Ay, si Karot. Kay Karot. Ikaw, Tol. Si Karot. Ikaw, Tol. Anong parte ng katawan ng asawa mo na hanggang ngayon hindi mo pa nahawakan? Mahawakan mo man ay nagagalit siya. Yun na yun, Tol. Mata. Alin dyan sa mata? Yung sa loob. Eyeball. Kahit sa na mata. Oh, tama. Kasi masakit yan eh. Tatapikin ka. Tinanong ko na kasi si Chinchin. Masakit yan. Tinanong ko siya, sabi Mata, ko, Chin. mata talaga. Hindi mo nasawa si Jin, basta si Jin. Di, tinanong ko siya, sinabi ko sa kanya, Chin, halimbawa, kung may asawa ka, anong part sa'yo na hawakan, tapikin mo? Tapos sabi niya, mata daw. Okay? Ay, yan din sagot mo. Di ba, Chin? Mata. Dili, sabi mo kaya, diba pag may asawa ka, tapos pag ginawakan yung mata mo, tatapikin mo. Sabi ko, oo. Kaya nga. Mata nga yung ano dun. Hindi sagot ako, dun. ikaw nga, di ba? ikaw Kasi yung mahirap tanong ko? hawakan yung mata eh. Pag hawakan mo yung mata, talagang masakit. Tatapikin ka. Eh di, yun din yung tatapik dun. Mata talaga yung sagot mo. Anong mo estilo? Sige, subukan mo yung mata tilo. Ikaw, Lo, pag hinawakan yung mata mo. Puta kahit anong seat yung dalawa, pag matanong sila usapan, Di sasapat ba? mo talaga. Taray mo nga kay Kuya Bin. Sige, kinuway. Ito pa tol, may tanong pa ko tol. Ano. Kailan kayo? Kailan nga? Kailan? Ang bunot. Papasok na mo pa. Vlog lang tayo, vlog. Amuay! Teka, besto pa na lagi ito. Puno nga ni. Dito muna ako. Ito nga may diretso tayo. Puno. Dog sa ribok. Puno sa ground. Diyan pumusta si Kuya Nolio. Puno dun sa ano. Dito tayo mag-vlog. At di nakaabot ngayon, di nakabuhos kami dito. Gawa nga nung ulan. At si tatay ay nagpa-check up. Ito na. Latag na yung bakal, abang na. Baka sa Lunes to buhusan. Tapos panay pa yung ulan dito. Ayun. Ganda talaga ng bahay na yun, oh. Simple lang. Ang sinasabing simple lang pero rock. Sayang yung mga tapal ni Kuya Arnel. Bumagsak. Kaya nilagyan nitong plywood. Kaso ganun din. Lumusot pa rin yung tubig. Dito ako mag-i-edit.
Kasi dun sa bahay, may na signal, may bubong naman. Dito mag-i-edit. Ayun, time check. Ano? 4:02. 4:02 ng hapon at dito ko nag-i-edit ako sa taas. Kernel nagantay sa akin kasi ano, dito ko na to i-editin at dito ko na rin na-upload kasi nahirapan ako dun sa bahay nga na mag-upload kasi may wifi naman ako dun, piso wifi, kaso magdamag nga yung uploading. Di pares dito na minutes lang o segundo nakaka-upload ka agad dito. Malakas yung wifi dito sa amin dito sa barracks, kaya ano, yung isa na-upload ko na, bali may isa pa para may private ko na, para pagdating ko doon kung mag-upload ako ay kumbaga naka-reserva na, maka-upload ka agad. Yun lang yun. Kaya dito ko kasi pag nag-i-edit talaga dapat yung masinsinan yung editing, kasi yung ano, yung di pwedeng maistorbo, ganun yung pag nag-i-edit kami. Dami dun, nandun sa barracks yung anong karamihan, tapos na silang mag-edit, yung iba tapos na. Kaya siyempre di maiwasan yung ano, mga biro-biro na ingay, kaya ako lumayo ako kasi para makapag-focus sa pag-i-edit, ganun lang. Dito sa taas, ganda dito. Oy Arnil. Tuloy ko yung pag-edit ko. Ganda talaga dito. Siguro kasi tatay dyan, natutulog si tatay sa ano. Sabi ni tatay sa akin, hindi siya natutulog sa dyan, naglalatag siya dyan. Ay presko daw pag gabi. Di ko kasi di ako pwedeng kumbaga mag-stay dito, mag-stay in, gawa nga ng may obligasyon din ako doon sa bahay. Siguro pag halimbawa nagpa-Maynila yung asawa ko, tapos kung wala naman tayong gagawin sa Maynila, kasi sasama ako ngayon pag Maynila, siguro pag wala namang gagawin ako doon o kaya wala akong extra na trabaho doon, siguro babalik ako dito, ko didiretso sa barracks at baka dito rin ako mag-stay in. Ayun. Ayan po, time check 4:30 na at nag-expert na ako. At si Kan patuloy pa rin naghahantay sa akin. At mag-upload pa, na edit ko na mag-export, mag-upload pa si tatay. Amo ay karot. At yan, mga Karot, kakape. So kape muna tayo kasi maaga pa naman, pero pag hapon hindi na ako magkakape. Kasi kung magkape sige pag hapon na lang sa oras, so, mahirap ng patulog pag gabi. At si Tilo, ayan. Amoy. Kuya, tinimpla ko yan. Wait lang. Hindi, bago ko itong tinimpla. Tinimpla ko yan. Timpla yan ni Karot. Tinimpla ko. Wala na, naubos. Sabi ko, wag daw mo nang iinom ng tinimpla ko hanggat may isa. Abong isipin yung tay. Wala na ako sa Timpla ko isipin. yung tinimpla ko din ako. Amoy, agudang. Bago. May tubig pa, Tol? Ang kape. Nakikita si Chin. Ang kape. Amo na sa vlog na ano, simbot. Na? Depende. Baydon ko kung anong bawa damo sa tugibon baloy, pwede haling dumalaw. Ha? Malapit yung naisip ni Vince, no? Pero walang oras. Ang buhay di nakaano ka. Hindi man nakaano. Hindi nakaano yung ano, number. Ayan. Ang birang buhay. Ayan, at si Chin may visa offering. At ang nag-utos, alam ko na ang may akda. So ito ay hindi naman talaga siya totally nagaling sa bilihan. Kasi yung pagkakatali,
Hindi man natanggal na yan, kuya. May something to sa loob. Saan po natin? Ilain mo lang, kuya, yung ano. May something to sa loob. Million dyan, kuya. Yan, kuya, Biko. Ayan, against the light. Dito tayo dito. Ayun na, kuya, magwapo ka na dyan. Hindi nakikita si Chin. Ayan, ano kaya ito? Biko. Sana hilain dito. Ah, pwede man dito eh. Hilain pa talaga oh. Ay, hirap ka. Ano kaya to? Biko. Suman. Biko, suman. Pero may ano eh, may pagganito pa eh. May pa-props pa eh na isipin niya pag may ganyan, anya, pizza yan. Be, ano to be? Alam mo to? Ano? Biko yan, kuya, Biko. Bigo daw to. Biko na kulay puti. Tapos may red. Ito yung Amoy muna, amoy bawal natin dito. Pero amoy pizza naman eh. Amoy pizza. Pizza 8 yan. Pizza dos na. Anong pizza na? Reaction ni Manny Ardilo. Grabe, ako yung tingin ah. Grabe. baka kayo tumalon. Ano lang na-excite lang si Manny Arnel. Ayan. So, ito na po. Ito natin patagalin. Ano kaya ito? 2015 pa. Since 2015. Tara. Ano? Wala mo. Ay, oo. Ano ako ah. Oh. Pizza Pizza nga, oh. 8. Si Oh. Chacho. Pero parang masarap, no? Ano to? Oh, para sa lahat. Hindi. Masarap lang yung tinitingnan ni Kuya Crispy King, oh. Oh, para sa lahat oh. Salamat, Chid. Photos ni tita mo. Oh, lagyan natin kain na ng sauce. kayo. Oh, para sa lahat. Kain na kayo. Kumain si Arnel ito. Oh, tikman nyo to. Ayun, may dala si Chinchin na meriendahan. May pamerienda si Chinchin. Kuya pala, magkakape ka? Oo. Oh, di mo. Ayan na. Lahat. Tamo. Ay, mo. Ina. Tayo. Kayo mauna. Arisan ko poon. Chin, ikaw daw mauna. Ayaw mo. Kayo mauna. Ikaw daw mauna. Hindi. Ladies first. Oh, ladies first. Ladies daw. first. This drink? Oh. Ano ko kuon? Alisan ko kuon? Ay, pagpil Ikaw yung mauna. Tayo. Ikaw daw mauna. Okay lang kuha. Oo, ikaw daw mauna. Ay, salamat. Ay, Takbo na. Takbo na. Oo nga. Lilipat lang sa plato. sabi ko kuha. Oo, yan. Kukuha na. Oo. Salamat. Ayun, sin takbo na. Tingnan mo ako nang kumuha. Wow. Okay. Oh, tayo ko na tayo. Amoy. Parang talaga yung Saan mo binili? Sintro? Yo. Sintro? Nabuha. Galing pa kayo nabuha. Wala nila. Asan na si Tilo? Ano? Wala. Nabuha. Ayan, at uwi na po ako. At kami ni Carlin. Bisita. Sa ako nagbibil pag iginawa. Kaya matutulog. Ah, sige. Kami. Kaya rin tayo. Parang ayaw sigurong umuwi ni Carnel. Sato na ako! Ano? Amo. Uwian na. Tol. Uwi na kami. Enjoy sa pag-edit. Malupit yung paglaba. Binabad, magdamag, maghapon, sabay sausaw, sampay na. Hearts running wild, never sleep, never stop. Every shot from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
lakas ng ulan oh. Para masasalubong namin ni Garnel. Oh. Grabe yung ulan. Inabutan talaga ng ulan. Oh, mabuti ka. Kuya Arel, bumaba na. At diretso na ako. Inabutan pa talaga. Dito na ako sa bahay. Grabe, lakas ng ulan. Inabutan pa. Kunti na lang, inabutan pa ng ulan. Ha? Sinampay mo? May laba ka? Lahat nilaban mo? Naglaba pala yung asawa. Ayaw nga. Ayan. Nauwi na nga ako. Lakas ng hangin, lakas ng ulan din. Ayan po, hanggang dito lang vlog na to. At maraming salamat. Bye-bye. Ay, may ipapakita yung anak ko sa akin. Ano yan? Oh, ganda. Ikaw talaga gumawa nito? Oo. Drawing niya oh. Ito. Sisinungaling. Tanungin ko kay mama mo. Ma! Tanungin. Mi! Nag-drawing nito? Ako! Ganda. Ganda talaga oh. Nag-aaral ako sa Ganda ng drawing ni baby oh. Ganda nga. Ano nag-drawing yan? Are you sure? Oh, hindi naman ako marunong mag-drawing. Oh. Ano daw? Kasi mga marunong magawa ng tao. Baby talaga yan? Totoo. Bawal nagsisinungaling. Albo, hindi nga ako marunong mag-drawing. Tingnan mo, may mga drawing din yan sa bag. Oh? Bawal nagsinungaling. Gagalit si Papa Jesus. Sino ba mag... Ganda talaga yung drawing niya. Oh. Mahilig kasi siya mag-drawing. Oh, di ko kaya drawingin yan. Ganda. Yung mga gamit niya. Regalo sa kanila ng December. Lalaro. Pumatak ng malakas na. Malakas na yung ulan talaga. Buti dyan nila ako kila kay Arnel na abutan. Grabe lakas.